kani siyang POA mo yung responsible ko sa bata. Once lukaw ka na siya, no is before nakito na before ginadili nakagawas ang response. Dapat masyuri ko ng response dili ang stable. Kaya una na or nagluwag ang bata. Kana sa nasa ibang sinapundol siya ng stable sa forma ni siyang ear canal. Paano ito? Ang kaning TOAE dapat mo part ni siya katas. Pas ginig-response, dakon siya chance mo pass. Form. Nag-adjust ang 5. Kanang 5, pass na siya. Huwag muluwag niyang bata, pwede na din nato tiwason kay 5 naman. Pero, mapundo na siya, pakitong kita mga makra na pass diri. Pass, no? Pass. Ako kumpara katong kaning mga inani nga TOAE o kaning mga resort na wala dyan. Kung napoy ubang kaning diri pa ubos, dara man ninyo ha. Kaning kinababuan. Kung imo ni sila istoryaan, kaning mga inani nga TOAE, respond na silang dunggan. Igastorya na to, nadawat yun na nila, nadunggan na nila ba? Itong istorya. Pero dili pala sila kastorya, kay bata pa man. Pero nadunggan na nila. Ang katong mga inani nga TOAE, kaning mga bataan, imo istoryahan, makaklaro sila, pero dili, makadungog sila, pero dili klaro. Dagang nagtagana ko. Ibalik-balik. Mana.